buhay lechonero. Ang buhay lechonero. Lechonero. Basta naman mga kalechon. So mga kalechon, basta naman. Okay. Alright. Okay mga kalechon, chon. northeast of Aparig, Cagayan. Ito po nasabi po low pressure area na yan, mga kabombo. So nagdadala pa rin po ito ng mga kaulapan, at mga possibilities ng mga pag-ulan. Ito pa rin po sa part po ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan
nako. natin yung mga satellite image natin. Isang po yung low pressure area at maybe yung po pag sa mga kumakatak sa bagat ng Swai, may mga malalakas na mga pag-ulan, mga pagpunto sa area, no? Ilang areas po may dito po sa ating po bansa. So, ano po ba yung mga ilang mga area sa ating po bansa na nakaka-experience ng mga malalakas na mga pag-ulan, lalo po dito po sa Southwest Luzon. Kabilang na po yan dito po part po ng Metro Manila. Basta Radio Bombo. Pagkasinan, Gonzales, Gonzales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental, Mindoro. So yun po yung mga area na nakaka-experience ng mga pag-ulan o yung mga occasional rains. At may mga pag-ulan rin, no? Kalang-kalang lamang yung mga pag-ulan sa bahagi po ng Western Visayas at rest of Northern Luzon or rest of Luzon dahil pa rin po sa habagat mga kabukid. So, kalat-kalat na mga pag-ulan lamang po na experience. So, as to other parts ng ating bansa, ay maliwalas na mula ang panahon mararanasan nila. So, yan po mga pagpupunta at weather update. Dahil po dito po sa mga malalakas na mga pag-ulan na na-experience sa ilang bahagi po ng ating bansa, sabi po na ilang mga ilan po mga Luzon dyan po sa Metro Manila, mga kabuko sa bahagi po ng Metro Manila, wala po ng pasok, no? Sa bahagi po ng Metro Manila. Sa Metro Manila ay wala po ng pasok dyan po sa Tinumpa, no? Sa Pasig, sa Maluson. Sa totoo lang, even po pala dyan po sa Cagayan, dyan po sa Apari, o in all levels, public and private. Cagayan. Tapos dyan po sa part po ng Kamatulugan, in all levels din po yan, public and private. Sa Gonzaga, preschool to senior high school, public and private. Sa ninyo, all levels, public and private. At sa Teresita, preschool to senior high school, public and private, mga kabuko. So yan po yung mga lugar na wala pong pasok. As to kwan po, mga kabuko, dito po sa sabi nga po natin, sa Metro Manila, may mga walang pasok sa Muntinlupa, Pasig at Valenzuela. Sa Cavite, all levels, public and private, no, walang pasok severance, no, ay na-expect na po kasi dyan po sa Metro Manila and other parts of Luzon due to low pressure areas. Ayan, dito po sa Southwest. Ay, ako. Sa Isabela, no, may pasok pa rin. No, sa Isabela, no, wala naman pong na-inunso na kung ano lang. Sa Isabela and other parts of Cagayan and other parts of region. No, wala naman po tayong pag-ulan, ano, pag-ulimlim lamang po or kung may mga pag-ulimlim man, maybe ang na-experience lamang po ng iba ay mga pag-ambon. Pero hindi naman po yung sobrang lakas na move ng ulan po sa ngayon. So far, mga kapupo. Pero mag-comment lamang po kayo as to weather condition na na-experience po ninyo sa inyong pong mga lugar, mga kapupo. Dun sa extended weather outlook naman po natin, talagang nandyan po yung pong na-experience po natin na talagang yung pong extended weather outlook po natin. Halimbawa sa Isabela, no, posible raw po na ma-experience po natin yung pong ganito po na panahon hanggang bukas, no? Yung mga ganito pong panahon na maulap. Pero pwedeng mag-improve na raw po yung weather condition natin comes Saturday. Pero syempre, yan po yung extended weather outlook pa lamang po, ha. Hindi pa po natin masabi kung 100% na mangyari po yan. So, posible na hanggang bukas yung maulap na papawalin, pero come Saturday and Sunday medyo mas mayatag yung panahon, medyo naser-ser na yung panahon makunata. Anyway, yan po ibabahagi pa rin po natin yung mga updates later on kaunin po dito sa ating weather condition sa mga susunod na mga pagkakataon. Sa pagkakataon ito, mga kabombo, kuha po tayo ng mga banayan pa, mga kabombo. Madako po tayo sa iba pang mga interviews po natin. Sa panig naman po tayo Kalinga Police Provincial Office. Makakaunayin po natin this morning si Police Lieutenant Colonel Mendy Lapangan Jr. Makikumusta lamang po tayo dito po sa siyempre pagbibigay kahit dito po kay Patrolman Bagay. If you remember, ito po si Patrolman Bagay, mga kabombo, ay siya po yung police
na nasawi mga kabombo doon po sa Quezon City, mga kabombo, na kung saan ay doon po sa yan po yung nangyari doon pong rumisponde po sila sa isa pong robbery conduct incident, no? Mayroon po kasi silang narinig na putok ng baril 25 meters away from their post, mga kabombo. So sila po na magkabati, pumunta po sila, no? Rumisponde po sila dun sa nasabi pong lugar. So nabaril na po ng suspect that time yung kanyang biktima, yung kanyang hold up, pero ito pong si Bagay, no, ay nabaril din po ng suspect. So tumapos sa kanyang victim, no, yung pong taman ng bala, at ito nga po dinala pa sa ospital, subalit pinungian na rin po ng buhay. So yan po yung mahirap, no, sa trabaho ng mga members ng PNP, no. Pero yun nga po, no, ginawaran po siya ng medalya ng anong tawag siya, yung pong ibinigay ko dito po kay Patrolman Bagay, medalya ng kadakilaan. At even dyan po pala sa Kalinga Police Provincial Office, since naiuwi na rin po yung pong labi, ito pong si Patrolman Bagay ay binigyan rin po siya ng pagkilala. At kaugnay po riyan, no, ay kukumustahin po natin ito. Nasa ating linya, mga kabombo, ang Brigade Chief ng Kalinga Police Provincial Office, no? At siya rin po tumatayong tagapagsalita po ngayon ng Kalinga Police Provincial Office, si Police Lieutenant Colonel Medi Lapangan Jr., kaugnay po rito. At syempre, no, papatin muna natin, magandang umaga, Police Lieutenant Colonel Lapangan, sir, at maraming salamat sa inyong pong oras ngayon pong umaga. Syempre, nais lamang po namin makibalita ako dito po sa binabanggit po natin kanina sa yung pong pagbibigay po dito po kay Patrolman Bagay, yung pong polis na nasawi po doon po sa Quezon City na tubong Kalinga po pala siya. So, kumusta po, sir? Ano po yung mga naibigay po, sir, na mga pagkilala dito po sa nasabi po member ng PNP na mula ko rin sa Unlimited Car Wash. Anyway, good morning, Bombo Kervin. On behalf of our Kalinga Provincial Police Office, ito yung lingkod si Police Lieutenant Colonel Mamedi Gayamos Lapangan Jr. Poblay ho dito sa may labi ni Patrolman Bagay, Kervin Bagay. Bale, kahapon po ng alas 4, dumating ho yung labi niya rin sa Purok 7, Pakras, Bulano, Kalinga. Na sinalubong naman ng first PMLC natin. Sila ho ang nag-vigil sa Konsultay. Bale, ito mga person,
Alright. Karakulahan. Yan din ho yung isang That's it. pinakamataas na uri ng medalya na ginagamit sa ating mga pawani sa mga sa kapulisan o sa Level Doc. forces of the Philippines. Tapos na naman ang lechon. Ano natin, yan din Lechon, Devil Doc. Na-assign tayo sa Marawi. Tayo ay Opo, sir. So uwi na. Kumusta naman po, sir? Dating po dito po sa dito po sa Magandang hapon dyan, Devil Doc. Ano yan, sir? Pag ililiting na po siya, the usual po ba yan, sir, na klase po ng libing or meron din po mga usual? Okay. Parang anong tawag dyan? Anong tawag po natin doon? Military honor ba or kung ano man Yes, na? yes po, kasama ang Erwin na meron tayong nakatas na Good PM sa iyo, Doc. Parang Dito na naman tayo. gawin nating Bahay na naman. itong Magluto-luto na naman. Alright, that's it. Bye-bye, Doc.